model. Ito ay may dalawang trouble. Okay. Bali dalawang loop. May identity A, tapos identity B. May nagtatanong pala sa akin kung nasaan yung auxiliary 24 volts. Nandito pala. Ito. Auxiliary contact relay. Yan. Ito yung loop connection. Yan. Ito yung sounder. Ito yung sounder. Yan. Guys, yung pangalawang control panel. Ito yung auxiliary. So mayroon pala siya, sir. Mayroon. Ito yung auxiliary contact relay. Ito yung sa knock. Tapos sa loop yung ID-NIT. Yan. Simplex 4010, di ba? British 4010 ES. Ito po mga kababayan, dito po tayo ngayon. Actually, this is an actual commissioning na. At mag-handover na po kami maya-maya. Kaya check na po ni Tex, the vlogger, yung system niya. Simplex R Control 4010 ES. System is normal as of 9:14:54 AM, May 25, Tuesday 2021. Yan po. Ito lang po natin yung inside po niya. Nakikita po ninyo yung kanyang connection. Yan, dito po sa sounder, sa device, smoke detector and call point. Yan po yung ilaw niya. Ito po yung indicator na normal po. Wala po siyang ibang ilaw kasi may iba po siyang ilaw dito. Actually, meron siyang 6 na ilaw na lalabas pag may fault. Dito po sa taas may ilaw yung ground, etc. etc. Pag no answer, pagputol ng linya, pag bad answer, pag wrong device, na ilaw po yan. Hindi lang po ilaw, at the same time sasabihin po niya dito sa kanyang display kung anong problema. Ngayon po is ayos po siya. Ba't ganito? Huwag mo nga kasi hindi yan sagad. Hindi. Parang ito bulok. Tama ba ang date nito? System. Ayun. Yan po mga ka-tex, kinakabit na po natin yung kanyang linya sa sounder. Dito po tayo sa control panel number 3. Iba lang po ang kulay niya pero pare-parehas po siyang Simplex 4010 ES. May magaganap po tayong handover mamaya. Yan po.
Still normal po siya. Then, Bilang po ang kulay nito, yung nauna pong dalawa is red, ito po ay gray. Press lang po siya simplex 4010. Yes. Okay. Hand over na natin. Commissioning na tayo. When the night was closing in, I was alone and so afraid. Couldn't see the light.